Okay, yeah. Copy ulit, yeah. So, project, 4-story, flying JPB, engineer, yan. Yan. Tapos, eto sir, make sure, no, importante po to, pag nag-drop down ka dito, yung ibang RCDC kasi may dalawang ACI, no? May M tapos walang M. So make sure po naka-M. That means metric. That means metric. So metric, mm, kilonewton, yun yung basa niya, no? Okay. Then unahin natin yung beam no? Unahin natin yung beam. So iba-browse natin yung STAAD file natin. Iba-browse natin yung STAAD file natin. Doon sa ating ating computer. Pero ang basic ni RCDC and STAAD dapat hindi naka-open yung isang STAAD file. So para hindi magkaroon ng sharing violation, okay? Mag-open muna ako sir ng ibang file. Yan, yung old file. Open ko muna to. Kasi magkakaroon ng sharing violation. Okay, yan. Okay na to. Tapos, so, i-browse ko na yung, natin, yung latest STAAD file. Which is nasa desktop. Dito. 2-story new one. Open. Yan. So, pag walang sharing violation, may lalabas naman dito, sir. No? Pag may error kayo. So, hintayin natin. Yeah, okay. Wala namang error, no? That means walang sharing violation. Also, isa pang error na lumalabas dito, sir, is hindi nyo na-run. No? Pag wala siyang output file, kailangan may ma-detect si RCDC na output file. No? So, na-run naman na natin kanina, so meron siya na-detect. So, unahin natin si beam. Yan, no? So, mamili tayo ng ng elevation. So, hindi natin pipiliin 0. Walang dyan, di ba? Walang beam. So, select muna natin lahat. Okay? So, this will only work, sir, kung typical yung framing plan. Nakita nyo naman, naalala nyo, typical naman tayo. Yan. Yan. So, select ko na siya. Create new project. Okay, so, cancel ko lang to. No. Okay. Yan. So, medyo, magre-read dyan ng ng mga framing plan. So, minsan dito, nakakaba na rin minsan, no? Pag mali yung framing, minsan, hindi mo alam, hindi nga pala, ilan. Kagaya nito, sir, beam group count are different. I see, yun pala. Wala tayong grade beam sa no? Wala tayong secondary beam sa 1.5 elevation. I forgot. So, doon pa lang, nalimutan ko, no? So, i-exclude ko yung, yung 1.5. Ulitin natin. So, 4-story. Beam. Yan. Hindi ko isa-select yung 1.5. Okay. So, no. Being continuity, sana. Okay. Mukhang successful naman. Okay. Successful. Yan. So, dito pa lang, sir. May framing plan ka na. Yan. AutoCAD file na yan, sir.
Hindi ka na mo problemang mag-CAD ng framing plan. Okay. So, ang rule is, kailangan i-save mo muna to, yung RCDC, para ma-save mo to as AutoCAD file. Okay. Save ko muna to. Story project. Lagyan ko na lang ng separate folder siguro. RCDC. Beam design. Okay, save. Okay. Tapos, pwede rin kayo mag-open ng AutoCAD, no? Para mapakita ko sa inyo how to, And then, so na-save ko na siya, then qualified na ako mag-save ng DXF. So, ito, click nyo lang to, and save. Okay. So, pangalanan ko na lang na framing plan. Yan. Mapapansin nyo yung extension niya, DXF. So, readable yan ng AutoCAD. So, save. Okay, mukhang na-save naman yun. Okay, punta ako sa AutoCAD. Medyo matagal si AutoCAD. So, anyway, mamaya. Okay, so, first, makapansin nyo, pati yung mga dimension, na-detect ni RCDC. Okay. Tapos, so, settings muna. Click nyo yung settings. Okay. Then, general and reinforcement. General and reinforcement. So, may e-book natin. Design using RCDC. Bakit wala yung settings? Okay, sige. Yan, ganyan po, no? So, kukulitin ka talaga ng code, no? So, halimbawa, ductile design, di ba? What will you choose? Special or intermediate? Yan, no? So, balik ulit tayo sa concept. Pag ang ginamit mo ang R is 8.5, automatic, special, no? You are obliged, no? Obligado tayo na mag-special at huwag mag-intermediate. Okay? And then, ito po, importante din to, yung rebar settings, no? Make sure naka-rebar diameter. No? So, ang gagawin nyo is right-click. Okay, right-click kayo dito. Right-click ako sa white. Then, switch to rebar diameter. So, unclick ko na lang itong 8. Medyo sobrang late niyan. Tapos, main steel naman natin is, pwede na ako mag-start sa 16. 25 na lang, sorry. Well, itong 16 to 32, dyan siya mag-iterate, sir, no? So, para maging consistent dun sa spreadsheet natin, i-25 ko na lang, no? Para ang iteration ni RCDC sa 25 mm lang. Okay? Then, ito, ang ginamit natin sa spreadsheet ay 28 megapascal, no? So, dahil walang 28 megapascal dito, click ko lang yung add. Yan. Okay ko 28. Okay. And then, click itong check. Click ko yung check. Then, okay. So, okay na siguro itong 420. Hindi ko na babaguhin. So, mapapansin nyo, sa drop-down, nandun na si 28. Yan, no? Okay. So, click ko to. Yan. What else? Okay na to, no? Yun lang naman, no? Itong rebar diameter, yung special dito, yung material properties, and then yung rebar. So, let's leave the others default. Click OK. Next is, dito ulit tayo sa settings. Then, punta tayo sa basic load cases. Basic load cases. So, pati yung load combination natin, even the primary load, diba, naalala nyo, na-detect din ni RCDC. Okay? So, gawin na lang natin. May drop-down na lalabas pag clinic nyo siya.
i-identify lang natin kung ano sila. So, syempre, this is earthquake X, earthquake say, dead load, live load, roof live. Then, lagi ko sinasabi, no, sa stack lagi natin nilalagay sa kanan, no? So, isa-select ko itong mga to, then, daling ko sa kanan. Yan. And then, click OK. Okay. Yan. So, tapos, syempre si RCDC, as a separate software, meron siyang template ng mga load combination. Hindi natin gagamitin yon kasi may sarili tayong load combination. No? Okay? So, ang kiklik natin is add from analysis. Okay, click add from analysis. And then, no lang. No? Okay. As a review, anong load envelope, sir, ang gagamitin sa design kanina? Yung pinaka una. Di ba? Yung series 100. No? Series 100. So, make sure ang may check lang dito, yung series 100. Napapansin nyo, no? Pati yung 201, may check. Pati yung 403, 402, yan. So, may technique dyan, no? So, ako rin, nung unang gamit ko nito, iniisa-isa ko yan, no? Yung pala may technique, no? So, eto, click mo lang dito. Click ko dyan. Then, yung technique natin na iba-browse ko hanggang dulo sa 126. Nandiyan na yung mouse ko, no? Nakikita nyo? Then, saka nyo i-hold yung shift. I-click ko yung shift. Tapos, kiklik ko tong 126. Okay, nakita nyo? No? Quickly, na-select sila lahat. Yan. No? And then, once na na-select na yan, mag-right-click kayo. Yan. Right-click. Select. Yan. Para may check sila lahat. No? Yan. Nasigurado mo nang na-select lahat ng series 100. So, i-select natin lahat from 201 all the way down. Yan. Hold shift. Right click. Unselect naman. Okay, unselect. Okay? So, ang may check lang, series 100. Okay? Then, click OK. Okay, okay na yun. So, pwede na tayo mag-design. Okay? Design, auto-design. Or, click nyo lang to, auto-design. Sige. Let's see. Yan, medyo ano lang, it takes time lang. Pero mabilis lang naman to. Ayan, the meeting has unlimited. Ano lumabas, sir? Ay, ilan yung participant natin, sir? Dalawa lang naman eh. Naalala ko, sir, is pag pala one-on-one daw, unlimited naman pala talaga. Unlimited naman daw. Ayan. Nakita nyo, may fail na tayo. Di ba? May fail, di ba? Pero sa spreadsheet natin pumapasa. Let's see kung ano yung bumagsak. So, click nyo po ito. Failure Diagnostics. Natin. Ayun, no? So, ang lumalabas, ang failure natin is sway. No? Parang sway more on ano na yan, code, ano na yan, code requirements. No? Hindi naman yan sinabing
nag-fail ka sa bending, no? Hindi ka and if you notice, tingnan natin yung output pala. Ano daw yung nag-fail? B21, B22, B23, so hanggang B30, no? B21 hanggang B30. Tingnan natin sa framing plan. Yan, no? B21, B22, B23, B24, hanggang B30. Ay, sana ito. So, napansin nyo, ano-ano yung mga yon? Mga girder. No, na nandito sa direction na to. Yan, sila yung nag-fail. Okay. So, yun, no? Parang, when you come to think of it, sa spreadsheet natin, pasado, no? Strength-wise, di ba? Napansin natin, no? Pero, what makes it fail, no? Okay. Pag, sir, ganito, no? Pag ang lumabas na output is sway, more on code requirements na yan, no? Pero mapapansin, wala ka naman torsion. Pwede, sana, ang hinala ko dyan, torsion, no? Pwedeng torsion. Kung may torsion, no? Kasi pwedeng torsion because may nakapatong, may nakapatong na mga intermediate beam. Pero hindi naman yun yung lumabas na cause daw, no? Okay? And then, also dito, ang ating 180, yung maximum, yan. So, this time, pwede ko nang i-open yung yung natin. Where's that? Natin, yung one. Okay, this is post-processing. Ito. Apply. Okay. Beam results. Summary. 180, 176. Yun lang naman. 252. 179. Okay. So, kung ganyan, pwede nyo gusto nyo ipasa, no? Pwede nyo, ganito lang gawin, no? Balikan ko yung settings. Okay, ductile. Optimize. Okay. Pakita ko muna kung intermediate, sir, I-unlock ko, sir, I-unlock ko lang. Unlock. Yes. Pakita ko lang. Settings. Settings. General reinforcement. Okay. Gawin ko intermediate. Okay. And then, okay. And then save. Okay, and then run. Antay tayo ng tingnan natin kung kung babagsak pa rin ba siya kahit intermediate, no? At the same time, we will be able to realize kung kapag pumasa kasi kay intermediate, that means code base ang ang govern, no? Okay.
So, see? Pansin niyo, sir? Walang bumagsak. Di ba? Walang bumagsak. So, ganun kasi ka, ano? Ganun ka, that means, ganun ka stringent ang special moment frame. No? Nakita nyo sa spreadsheet natin, strength-wise, pasado eh. No? Because special moment frame, mahigpit. No? Yan, mahigpit. Kasi sa intermediate frame, pumapasa. Okay? So, yun. That's one of the reason. Okay? So, parang we are obliged na lang na lakihan yung section. Okay? Lakihan na lang yung section. So, pwede ko naman gawin, sir. Itong maganda kay RCDC, no? Teka, baka kasi magkaroon ng sharing violation ulit. Although hindi ko lang alam kung kayang gawin to ng mga hindi licensed, no? Pero sa RCDC, licensed kasi to, nagagawa. So, ang gagawin ko, output, no? Sorry. I-rerun ko, yes. Gawin ko lang siyang special ulit because that's what we are obliged to do. Dahil nasa tayo, zone 4. Okay. And then, design ulit. Kaya tuwing may seminar ka with RCDC, ang dami natutuwa kasi nga, right away, may design ka na no? Compliant agad kay code. No? So, imagine niyo kung wala kang ganito. No? See? Lalo na, kung wala kang spreadsheet, kagaya nung meron tayo. Diba? Kasi kung pure listaad lang ang basis mo, hindi mo, you have no way of knowing, of kung pasado ba yung yung mga biga mo in terms of code provision. Kaya yung mga design offices, well, talaga sila, may mga sarili silang spreadsheet to, Then, yan, okay? So, pwede nyo itong palitan, no? Within RCDC. So, ang gagawin ko po, punta ka dito sa, yung section, kung saan nyo nag-read, then right-click, design. Yan. So, right-click ko to, design. Okay, yan po, no? Then, dito natin palitan yung ating section. So, gawin kong 600. Tingnan natin kung papasa. Well, again, bakit po yung depth ang inuuna ko? Kasi, di ba, mas malaki yung capacity ng beam, di ba, pag depth, di ba? Hindi useless kapag yung B ang inaano natin kasi yung moment of inertia is a function ng di ba? BH cube. Imagine, nire-raise natin into 3 yung depth. Okay? So yan, once na pinalitan mo na yung depth, then i-design ulit natin. Ito po yun. Click redesign. Okay? Mukhang pumasa, walang nag-fail, Then accept. Okay. So, iisa-isahin natin yan, Or, kaya ba ito ng sabay-sabay? Mukhang hindi, Design ko sila. O, hindi. So, 600 ko sila. 600. 600. Then, design ulit. Okay, accept. Make sure i-accept nyo po, Design. But dahil nagbago tayo dito, so ano nangyayari sa model natin? Nagbago na rin yung stiffness, di ba? So dapat i-rerun ulit natin 'to. Yun yung doon yung iteration papasok. Okay. Okay, design. So, I suggest, pwede nyo gawin, kung masyadong madami to, nyo na lang, Pwede nyo gawin is, i-reanalyze nyo na lang ulit. Okay. Mukhang last naman na to.
Sa staad pa lang, baguhin na natin yung section. No? Pero let's try. Para lang mapakita ko yung capability ng RCDC. Na, dati hindi pwede. No? Ngayon, magbabago na mismo yung staad file mo. So yan, reflect ko na siya. Okay, punta ako dito. File, update analysis file. Okay, update analysis file. So, nag-create siya ng, ayan o, nag-create siya ng new staad file reflecting yung bagong section. Okay, so, okay. So, let's see. Ito tayo, no? Then, let's see kung na-create nga ni RCDC yun. So, open tayo. Ito na siya. See? Galing, no? Nag-create siya ng new file. Click ko yung open. Then, rerun ulit to. Then, import ko ulit na kay RCDC, no? So, yung ganun ang gagawin natin. Okay, cancel. No. Okay, so analyze. Pero check ko lang Minsan may sarili akong hindi ako basta-basta nag-aano sa software, titiwala. Make sure properties. Ayun, nagbago ba? Yeah, bago. Binago niya, no? Okay, binago naman niya. Pero 'di ba, as an engineer, no? Kaya gusto mo ba na ganyan yung section natin, no? Yung itong side na to, 90%, 600, tapos yung dito is 500 lang, no? So, ayaw naman natin yun, no? Yan na lang natin, para uniform, di ba? Gawin ko na rin itong 300 by 600. Okay. Oops, hindi ako na-capture. Out ko to. Yan, okay na to. Okay, and then assign. Yes. Okay. So, analysis. Run. So, save. Yeah. Oops, may 61 warnings. Ba't kaya? Ang dami na. Pero wala namang error. Property. Na-duplicate daw. Dito nga. Okay, tingnan natin yung result. Kung realistic. Natin. Beam results. Hmm. 275, no? Tingnan natin yung last time. Pansin niyo, tumaas, no? Kasi lumaki yung section natin, no? Naging 275 na. Okay, what else? Ang FY, tumaas din, 200. Okay, 200. Tumaas, 200, Okay. So, let's see, no? I-ano natin kay RCDC to. Tingnan natin kung babagsak pa din, no? So, here, file new ulit ako, no? File new. Yes.
yung konting discrepancy from 200 to 275 na moment, for sure, pasado na ulit yung section natin. No? Hindi ko na kailangan i-spreadsheet, sir, no? Kasi konti lang naman yung nadagdag. I-1-1 ko na lang to. Tapos, piliin ko to. Imagine, no? Beam pa lang to, no? So, talagang, iteration talaga, sir. No? Okay, and then, 4.7. Okay. Okay, and then create. Okay. Okay. No. Okay. Next is, so uulitin ko na naman yung yung mga ginawa natin dito. Pero buti na lang, no? Merong setting si RCDC na nagsisave siya ng setting ng mga dati nating RCDC file. So, gagawin ko, i-import ko na lang yon. File, import. Okay. Hanapin natin yung file na yun. Ito, yan, yung beam design. Then, open. Yan. So, import natin lahat to. Material properties, mga load combination. Okay. Check ko lang to. Click yung check. Okay. Okay. I think okay na to. So, design lang. Click mo lang yung design. Tingnan natin, no? So, kung may mag-fail man dyan, most likely yun ulit. No? Kung mag-fail man, no? Okay. Yan. Hintayin natin. No? So, di pa tayo makapag sa sa drawing. Okay, habang nag-aantay, open ko tong AutoCAD. Start ako ng metric. Ayun, may nag-fail pa rin. Di ba? So, medyo mahigpit no? Talagang nag-fail siya. Yun, same pa rin, no? Pansin niyo, no? Yun, yung B23, sila pa rin. So, again, na-prove naman natin kanina na code-based to, no? Code yung, yung nagdi-dictate nito. Sway elect to malamang. So, punta tayo sa failure diagnostics. Diba? Sway pa rin, no? Nag-ano siya, no? Okay. Actually, niran ko na to dati, no? So, papasa to sa 400 by 700. No? Okay. Okay. 7 meters pala to, sir. Hindi pala 4.7. Ang naging 4.7 pala is yung kinat kasi. Oo, kinat kasi. No? Pero, medyo mahaba nga to, no? Yung sinasabi ko pala, yung gusto sabihin kanina, yun. This is 7 meters. No? May 7 meters ka na span, tapos biglang umiksi. No? Ang tendency is, no? Lumalaki yung shear dito. No? Lumalaki yung shear dyan, eh. Yun ang nangyayari dyan. Okay. Ginawa ko na rin before, ni-release ko to, hindi pa rin nag-work. No? Hindi
Hindi pa rin siya nag-work. Okay. Let's try 400 by 700, no? Kasi 7 meters, ang haba naman talaga na, no? Medyo haba na to. If you will also another preliminary checking, di ba? May mga ano tayo, L over 20, no? L over, let's say L over 16. 7,000 divided by 16. Malalabas ka. 400, no? 400. Kapag, oops, ano yun? 1,000 divided by 16. Yeah, getting 437.5. So, ito yung mga, ano eh, mga rule of thumb na depth din, no? Depth. So, ako, 440 or 450. So, nasatisfy natin yung, ano, yung ganong minimum, no? Yun nga lang, kaso, nasa NSCP po yun, sir. Saan na ba yun? Hindi ko lang tanda kung anong table, eh. Pero ano lang po yun, parang may tabulation ni, ano, strength and serviceability requirements. May table dito, eh. Bukod dun sa tinuro kong formula, ayan, ito. Minimum thickness of non-pre-stressed beams or one-way slab unless deflections are computed. Oops. L over 16, no? Pag simply supported, no? Kung cantilever, L over 8. So, 16 kasi yung pinakamababa dyan. Kaya yun ang ginamit ko. Okay. Pero, yun nga, simply supported. Okay. Well, definitely pumasa yung ano natin, yung 600 kasi 430 lang yung nakukompute ko na minimum. Pero nga, dahil based sa analysis, no, code requirements pala, code requirements, kasi kanina, nung in-intermediate natin, pumapasa eh, no? Pero because of the code requirements, ng special moment frame, bumabagsak tayo. Yun yung sinasabi ko na ganun ka-stringent si code. Okay. Sige, so gawin natin, ulitin ko to. Gawin ko ng 400 by 700. See? Yan, punta ko sa properties. Yung dating 300 by 600. Okay. Okay, gawin ko tong kahit ito na lang muna edit 0.7 0.4 change yes okay. Analysis. I suggest hindi ko na lang papalitan muna. Siyempre medyo isi-600 ko to later on, no? Itong 500, no? Pero papasahin ko lang to saglit. Itong 400 by 700. Kasi if you notice, syempre, ang nagkukos ng failure nito, itong mga to, is yung earthquake dito. Tama? No? Lumalabas yung 300 by 500 is just enough para ipapasa yung mga dito. Yung ipasa ng 300 by 500 yung earthquake on this direction. So, ang pumapatay sa 400 by 700 yung 600 by 300 yung earthquake dito. So, kaya parang lumalabas independent sila. So, analysis, run analysis, save.
Done. Tapos file. New, ay open. Okay. Yan, okay na to. So, update ko na ulit to. So, mabilis lang naman to. I-1-1 ko na lang to. Browse for the file. With Beam. Okay. Tapos, import natin yung project settings. Okay. File. Check lang to. Okay. And then, auto-design. Yan. Sigurado pasado na to. No? Yung pala kasi, may 7 meters pala tayo. So, parang from 7 meters, biglang umiksi yung beam natin dun eh. Tingnan natin yung ating displacement. Check ko yung displacement ko. Okay. So, displacement, envelope 2. Kasi, serviceable. Oops. Hindi ko yata nasama. Oh, may 27 tayo. Pero, 1 inch. No? 1 inch lang naman. No? Result setup. Hindi ko pala na ano. Series 200 dapat. Okay, hanggang dito. Apply. Okay. Medyo malaki to. 38 mm. Check ko na lang sa drift later. No? Okay, yan. Pasado na sir, no? Yun nga, 400 by 700 pumasa na siya. Okay. All because ano lang, no? Dahil lang sa code requirements, no? Yun, ganun ano, no? Yun yung consequence no pag SMRF, no? Kasi may inaano siya. Then let's see, no? Let's check yung ating beam results summary. Ito tayo sa envelope 1. Hanapin natin si 400 by 700. Let's convince ourselves kung pumasa nga, no? Sa spreadsheet natin, maximum MJ 316, FY 250. Okay. Balik ako dito. 316. Yan. Type ko dito 316. 316. Tapos ano yung FY natin? 250. 250. Ayan ko na lang muna to. Tapos, we're getting 400. So, gawin ko tong plus 100 by 700. Plus 150. Plus 50 pa to.
Yan, 400 by 700. Tapos 316 yung moment. So, tatlong 25 diameter lang. Yun lang yung requirements niya. No? Sobrang minimum na yan. Eh, no? Okay, tapos length of member, 2.5 ko ito halimbawa. Yan, 9 at 150. So, ito yung lumalabas na kung natin ngayon, kung i-reconcile ngayon natin si spreadsheet, ito yung nire-require ni RCDC para pumasa. Tapos 25 na diameter. So we are expecting, no, na ang maximum rebar is tatlong 25. Okay? Then ito yung detailing. 1 at 50, 9 at 150, rest at 150. Although, check natin si RCDC kung anong ginamit niya. Okay. So, tatlo. When you look at the design, ano napapansin niyo sir? No? Hindi lumalayo, no? Meron kang top left, may 4, no? May nag-4, no? Siyempre, mas maganda na yung even numbers, no? 4, 25. Ano kuha ni spreadsheet natin? Tatlo. Okay. And then, ayun, no? So, pwede na natin itong gawan ng schedule. So, punta ka lang sa reports, text schedule, and then, ito yung standard natin sa Philippines. So, ito naman yung nakikita ko. Yan. Then, click OK. Pero by the way, no, if you notice, meron kang mga beam na naka-REG. Yung iba naman naka-DCTL. That means yan yung mga ductile. Ito naman yung mga regular. So, ano po yun? So, again, yung mga regular, yan yung mga intermediate beams. Itong mga ductile, yan yung mga girder. Mamaya, pakita ko, no? So, okay, click ko lang to. Hindi ko muna green up yung beam, sir, para makita natin isa-isa. So, yun, no? As expected, no? Tama yung spreadsheet natin, no? Ang maximum na rebar na makikita natin is 3. Well, may nagko-4. Isa lang naman. So, see? Yun yung nakita nating maximum rebar. Okay? Yan. So, hindi ko siya muna green up. Okay? So, 300 by 500, tapos yung mga 400 by 700, ang nakuha niya 4 na 25 diameter. Okay? Nakikita niyo yung parang yung logic, no? Si spreadsheet kasi syempre strength-wise, no? Pagdating dito kay RCDC, medyo mas naging stringent siya. Sinamahan pa niya ng mas maraming code requirements. Okay? Pero isa lang naman yung difference in terms of rebar. Okay, next is gawa natin ng elevation and section. So, reports ulit. Tapos, elevation and section. Siguro, yung mga dinina natin kanina, B21. Yan, tapos, click ko na lang itong mga to. Yung mga nag-fail kanina, ano ba? B30, yan, mga nag-fail kanina. Gawa natin ng Okay. Yan, no? Ito, no? Nakita nyo, haba, no? Biglang iksi. Parang nagiging kasi ito, no? So, yung 2.5, alalahanin nyo. Center to center yun. Di ba? Center to center to. Pero meron ka pang offsetting from the face, from the center to the width or thickness ng poste. So, parang ito na lang yung effective length mo. Yan. So, nagiging talaga siya, eh. Ang nagiging ito, failure nito, shear na. So, kung shear na yung failure niyan, para siya nagiging shear wall. Yan. So, I think yun yung main niyan, main reason kaya tayo bumabagsak dyan. No? So, pag nagiging shear wall, nagiging stiff na siya. So, parang nire-require na sa atin ni code is, nagiging shear wall effect tong beam mo na to. No? Medyo lapad-laparan mo. No? Yun, yung nangyayari dyan. Okay? Kasi, muntakin mo yun, laki ng moment nitong 7, tapos biglang ipapasa niya sa maiksing, mga sa pandak na beam, di ba? Yun yung niyan. Yun yung nangyayari dyan. Kasi pansinin nyo, wala nag-fail doon sa kabilang direction, di ba? Ang liliit lang ng section na yun, di ba? Pero hindi sila nag-fail. Diba? Yun, no? Hindi kasi, okay, yung kasing, yung distribution length nila halos okay. Halos the same. No? Itong unlike dito sa direction na to, parang nagiging shear wall effect. Okay? So, ganun din, sir. Pag
nag-design kayo, no? Check nyo din yung variation ng haba, no? Kasi parang ano, parang bawa ito. Yan. Yan. Let's say 3, 3, 3. Medyo maganda yung distribution ng length. Parang ganyan yung moment diagram niya. Diba? Pero kung ang naging framing mo, 6, sabay ito 2 meters, tapos 6 meter. Paano yung moment diagram? Naging ganito yan, sir. Oops, paano ba ito? Ganyan, ganyan, ganyan. Diba? Nagiging ganyan po ang itsura ng moment diagram niya. So, parang yan yung hindi magandang distribution. Mabe-verify natin to sa stangan or even 3-moment equation. So, parang ganyan yung nangyayari do sa model natin. Okay? So, what else? Yan. And also, okay, let's prove yung ating spreadsheet, no? Input ko yung saan ba yan natin? So, minimize ko to. Ito yung 400 by 700, 25 mm. Tapos, alam natin na 425 to. Ano ba yan? Section ito. Ay, ba't walang section? Ba't walang section to? Hindi ko ba na-select? Okay. Ayun. Wala kayang section to. Ito na lang to. Ito na lang paghangan natin. Okay. Paano ba ito send dito na. Sige, ito na nga lang. 425, sige. Tapos, ang haba nito is 7 meters. Input ko dito yung 7 meters. So, baguhin ko to. Ito to 7. Yan. Sige, sundin ko na lang to 425. Pansinin yung 1 at 50. Then, ayan. Tingnan nyo yung nakuha ni RCDC. 11 na 2-legged 10 diameter stirrups at 150. So, sa spreadsheet natin, 9 na nakuha natin, di ba? At 150. See? At the length of 1/4. Naalala nyo yung drawing ko last time, no? 2 times the beam depth or 2 times 700, 1/4. Okay? So, yan yung hinging region ng ating girder. Okay? So, ginamit na lang niya sa beyond the hinging region is 190. Okay? So, halos sila ni spreadsheet. Match naman sila. Okay? And then, yan, pati yung anchorage, no? Na rin niya. Nalagyan na rin niya. Okay? Okay, next is so again, this is girder, no? Kung mapapansin nyo, kagaya yung sinasabi ko kanina, sa output, yung iba naka-regular, no? Where is that? Kasi, like ito, B6, B6, B7. Tingnan natin yung B6, B7. Yan. Kita niyo, sir? No? Tayo. Yan, okay. B6 naka-regular, no? Kasi, yun nga, they are intermediate beam. Yan, so, sabi ko, no, ang lalagyan mo lang ng seismic detailing, yung mga seismic member, which is the girder and the columns. No? Yung mga regular,
Yung mga intermediate beams, as I've shown, wala naman sila masyadong earthquake, ang nag-govern sa kanila ay gravity load. Kaya sa RCDC, regular sila. So, prove natin, no? Yung detailing niya. B6, click yung B6, sama ko na rin to. Baka mawala yung ano eh. Okay. Ayan. So, saan sila B6? Eto. Pasinin nyo. No? Wala silang hoops. No? Ang detail lang niya ng bakal, no? Ng stirrups. 26 na two-legged number 10 or 10 mm diameter at 165. Yun lang. No? Wala kang makikitang seismic detailing. Okay? Tapos nakalagay lang 325 diameter. Okay? Tapos hindi siya hindi kagaya ng no, nung girder na talagang may development deck extending dun sa poste, no? So siya, ginano lang niya yung detail. No? Parang simply supported lang yung halos yung detailing niya. Okay? Yan kasi, no? So, kasi imagine niyo kung pati ito, no, isi-seismic detail mo, ang mahal na ng building natin. Di ba? So, tama naman. No? Ang isi-seismic detail lang natin, those members that will be carrying the earthquake forces, which is the girder and column. And shear wall, kung meron kang shear wall. Okay? So, ganun din sa, no? Kung gusto nyo, hindi ko na lang papakita, pwede ko itong i-unlock, tapos i-design natin ng intermediate. Sige, save ko muna. Beam design, gawin ko na lang new. So, save. Okay. So, paano kung papakita yan? Sa reports, ito, yung bill of quantities. No? Reports, bill of quantities. Yan. Kung gusto mo ng summary, so magkano na ba ngayon ng 28 megapascal? Mga nasa 6,000 pa rin ba? Cubic meter. No? Yung ano natin, 7 plus 2.5, natin 10. 10 by, yung haba natin, 5, sabihin natin 5 na 4, 10 by 20. Ay, 4 times 6, 24. 240 square meter land area. In dollars. Okay. What? Oh, beams of failed. Yung nag-failed ah. Ano yun? Check natin. Wala naman. Anong beams? Baka may may bug lang ngayon siguro. Sa ating OCDC. Okay, summary. Okay. May bug lang. Ngayon ko lang na-encounter yun. Hindi siya nag-BOQ. Save ko muna. So, ito din sir, pwede nyo na rin itong i-save as DXF. Okay. Save ko to. Save. Kung may framing plan ka na, may beam sked ka din. Save. Tapos, may elevation ka rin dito. Save. Beam section. Tapos, di ba, naka-open yung AutoCAD ko. Yan. I for insert. Oops. Okay. And browse natin yung DXF file. Where is that? Two-story project.
Then, RCBC. Ito. Framing plan. Open. Okay. Okay, yan. Pick. Zoom out ko lang. Ayan na. May framing plan ka na. Tapos, for insert. Browse. Framing plan. Beam sked muna. Then, okay. Ayun. Yan, lagyan nyo na lang ng title block, di ba? For insert. Then browse. Last is beam section. Then okay. Saan yun? Ayun. Ito. Yeah. Okay. Yeah. So, meron ka na, lalagyan nyo na lang ng title block yan, di ba? Yan. So, automatic na, no? Tayo ngayon sa ating ayaw okay, design calculation pala. Reports, design calculation. Calculation tayo. So, pili tayo ng mga intermediate beam, isang girder, yun nandito. Yan. Kahit yan lang muna. Medyo mahaba kasi pag lahat sinelect natin. Parang nag-aano yung internet ko. Malinaw naman ako, sir. Parang naglolo ko internet ko. Okay, so ito yung ating calculation. Yan, G1, B1. Okay. Yan, 420. So ito yung mga ginamit niyang moment. Yan. Ano ba yung nag-govern sa atin? So, ito, check lang natin ha. Ang nag-govern sa atin kanina, if you remember, this moment, ito. Listen to si MZ, is this one. Kung ilan to. Yan, ito si, yun nandito, yung nasa pangalawa, no? Ito, yung pangalawa. Which is 316. 316. So, if you will refer sa ating framing plan, anong beam siya? Yung pangalawa is B24. Diba? B24. Hanapin natin si B24. B24. Naselect ko ba si B24? B24. Hindi yata, no? Ayun. 29. 22. Hindi ko pala na. Design calculation. Ulitin ko. Hanapin natin si B24. Ito pala. B6. Yan, B24. So, ito yung girder na dalawa. Tapos, ito, regular beam, girder sa X direction. Tingnan natin.
Okay. Where is B24? So, si B1, ito mga girder to sa X direction. Yan. So, ito sir yung ano, no? Kagaya nung sa spreadsheet natin. Yan. Meron din siyang criteria for ductility. Yan. 6 dB, D over 4. Yan. Okay. Nagkaroon na siya ng skin reinforcement kasi ang laki na nung depth natin. Eh, no? Nagtatanong na siya pag 900. No? Eh, 500 lang naman yung nasa ano natin, nasa X direction. So, skin reinforcement not required. Nasa yung B24? Pero, B6, tingnan natin si B6. If you remember, B6 is regular beam. No? Regular beam. B6. Okay. And then, tingnan natin yung nag-govern na load sa kanya. Yan, pansinin nyo, no? Ang nag-govern 105, 106. Where's that? And then, wala kayong makikita ductility requirements. Hindi niya kinumputan ng ductility requirements. Unlike yung girder kanina. Yan. So, hindi siya naglagay ng seismic detailing. And then, B24, skip natin yan. Punta tayo kay B24. Yeah, B24. Tignan natin yung nag-govern sa kanya. Moment. Ayun. See? 316 din. No? Kinuha niya yung 316. Kasi ninyo, 56, 310, 49, 57. So, ito talaga yung nag-govern. 360. Okay? And ang na-complete niya is 425. So, tayo kasi sa spreadsheet 325. So, may ano lang din dito sa ano, decimal discrepancy. Yeah. So, basically, yun ang nag-dictate, no? 316. No? Kasi if you look, B24, how about si B23? Oh, ang liliit ng moment, di ba? No? Liliit. Okay. So, 316 talaga. So, yung technique natin nag-work. No? Get the maximum NZ agad in a certain group. Okay. So, most of the time talaga, yun naman ang magdidictate ng rebars, even sa software. Okay, next is, so last yung favorite din ng mga contractor, baka magustuhan nyo, sa RCDC, merong bar cutting list. Medyo hindi ko na to, hindi ko na to porte, no? Kasi construction na to, no? Yes, sir, meron siya. So, BBS, ito, BBS, generate BBS. So, i-set up nyo lang yung maximum rebar length. 12 meters, kaya naman, sir, no? Orderin. Kaya naman yan. B1, B6. Kahit yan lang muna, no? Yan. So, ito lang clinic ko. B1, B6. Tapos yun. Gagawa niya na yan ng rebar cutting list. Di ba? Sobrang, no? Sobrang convenient, no? Meron ka na kaagad, no? Oo. No? Kapag may client ka, sir. Oh. Okay. I think meron to, sir, eh. Meron to. May, yung di ko lang napalabas kanina, ewan ko ba't may anong bug doon sa BOQ. Yan, mayroon ka ng bar diameter, yung length, yung weight. Diba? Pati yung shape, no? Yung cut, no? Diba? Para masatisfy mo yung Nandito rin yan, alam ko, ito na mismo. Yan. Kung saan ka magpuputol. Diba? Sino nagsabi kung saan ka magpuputol? Yung mga beams mo. Yan. Kasi 12 meters, di ba? Ang unang putol. So, ito, yung top bar natin. Ito, 4, 4. Yan. Dito daw tayo magputol. 3 times 4 is 12. Yan. So, kasama ito. Tapos, yung hook na to, that's 12 meters. Yan. Yan. Ito ulit. Alin, sir? Yung oo nga, ito medyo
Kasi, although nilagpasan naman niya sir yung at least nilagpasan niya yung tawag ito, hinging region. No, kaya naman sinasabi natin middle kasi ang gusto ni code, huwag kang mag-i-splice dun sa hinging region. Kasi ito yung hinging region natin, remember? Yan. So, ginawa ni RCDC, lumagpas siya lang konti para hindi siya mag-ano doon. No? Dito tayo nag-ano. Siguro nasa setup to. Ano ba? May setup siguro yan. Rebar length round off. Hindi ko lang hindi pa kasi ako nagba-bar cutting list sa ko. Yun po, no? So, okay. So, that's it. No? Ganun ka-convenient. No? So, we were able to verify yung natin, even yung ating result. No? No? So, ganda siya. No? Kaya ang dami nag-enroll dito no, sa RC.